Ngiti mong kay ganda, aking nadarama. Ayan, makisama ka, Mega Love, shout out. Ayan, mga lalas, huwag kayong mayang pumasok dyan. Ayan, good evening, Philippines. Live, live, live. Mr. Jadin Vlog, Mega Love, shout out. Nelmar Lalab, Mega Love, shout out, host. Ayan, Mr. Jadin, latest upload. Good up, thumbs up, host. Ayan. Thank you, Lalabs, thank you. Mega Love, shout out. Ayan, 1 million daw, Mega Love, shout out. Thank you so much. No copyright. Ayan. Nilmar Lalas, Mega Love, shout out. Shornas Tube. Mega Love, shout out. Shornas Lalabs. Ayan, thank you. Mega Love, shout out. Nilmar. Puntahan kita, Nilmar, ha. Magpapamimbili ako sa'yo. Hindi ko pa kasi naayos yung ano ko, Gcash. Inaayos ko pa. Tayo magka-pamber. Bumili pa lang ako ng SIM card. Hindi ko pa siya na ano, ida-download ko pa lang. Ayan, 2 million daw, Mega Love, shout out. Hindi na nga host nakakapag wala magamit na CP. Nangyari ba sa CP mo? Magkano ba yung CP? Sayang, di ka pa nakasweldo sa YouTube mo, di ba? Di ka pa nakasweldo. Vlog Waray, Mega Love, shout out. Tamsak host. Ayan. Kaya ang analytics bagsak, baka ma-freeze na yung channel. Hindi yan, di ka naman na ano eh. Vlog Waray. Mega Love, shout out. Ayan, 3 million daw, Mega Love, shout out. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si host, mga lalabs. Tamsakan si host, tamsak lang, sapat na. Ayan. Si G talaga binaklas niya yung dikit niya sa akin kanina. Gray arrow down host. Oh my God. Hayaan mo na, vlog Waray. Ang dami na lang yan pa yan magbaklas. Ako pag gano'n, hindi ko na binabaklas kasi nakakatamad. Ang hirap, isa-isahin mo pa. Di pala siya nakakaintindi ng napalo. Ayan. Hayaan mo na ano, vlog Waray. Ganon talaga. Parang piling niya kasi inano mo siya. Hindi ka nagsabi ng katotohanan daw. Ako din, di ako nagbabaklas. Hayaan na lang yan, parang ano lang yan, tulong ba? Tox Ripalda Vlog, Mega Love, shout out. Ayan, 5 million daw, Mega Love, shout out. Banana lang yan. Yes, banana lang yan, lalabs. Marami namang banana. Ayan, 6 million daw, Mega Love, shout out. Tox Ripalda Vlog, yehey! Kung nakadikit lang alagad ko, tabunan ko siya ng alagad na 260. Ayan. Ayan mo nalalabs. May mga ganun talaga. Pahingi banana mga loads. Ayan. Mr. Jadin, nandito ka pa ba, Mr. Jadin? Mr. Jadin? Nilmar, ano yan si Nilmar? Bumaba ng bahay si Nilmar.
Ayan, palablab ako nakapin mga lalabs, nakapin. 260 alagad ko. Ang dayo palang alagad. GR Vlog, mega love shout out. Tamsak host. Ayan. Tox Ripalda, nagbaba ng bahay. Tox. Na all 260 alagad, baka pwede payo dan naman dyan. Napalo nga daw yung alagad niya, lalabs. Hindi siya makadikit. Tagios, bisan 60 lahi. 60 ka lang, lalabs. Tingnan natin yung bahay mo, Tox. OMG, you have a big mansion. 3.83. Ang laki. Ang laki ng yung bahay. Kalimutan ko palang kumuha ng tubig. Baka na-overdikit na kaya hindi makadikit. Kailangan niya munang pahingayin yun, no? Blagwaray. Pahinga mo nga muna yon. I-clear story mo lang yon. Tapos pahingayin mo ng 1 day. Didikit na yan. Yung sa akin nga kanina, Nilmar, nagtry akong mag-barter. Hindi rin dumikit. Napalo ata ni Tatang. Lingo kasi naka 700 plus ako, linggo. Kaya, ads pinkies. Kusina ni Maels. Mega love shout out. Ayan. Mega love shout out, lalabs. Ada pinkies. Full pack sa nakapinos. Yahoo. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Full pack sa nakapin. Ayan, lalab Nilmar. Pabalikan si Tox. Sipag mo, host. Kailangan natin magsipag kasi para may pambili yung aking Maui boy. Yung pusa ko. Nasa Pinas tayo ngayon. Puro dito palabas. Walang papasok. Puro palabas ang pera. Kailangan natin kumayod. Otherwise, walang pambili ng pagkain yung si Maui boy. Yung aking baby. Yung baby kong pusa. Hindi kumakain ng kanin. Mahal pa naman ng cat food. Ayan. Kailangan natin magsipag. Sa Kimo Vlog, mega love shout out. Musta ang Pinas, haha. Ang Pinas ay napakainit. Ayan. Panay ulan. Buti naman tumigil yung ulan kasi kanina nawalan naman ng internet. Pag umulan walang internet, buti tumigil na. Kung hindi, grabe panalangin ko din na sana makisama yung connection. Ayan. Kung hindi, nako, panay ikot-ikot na naman. Makakabad trip. Nakawalang gana mag-LS pag panay ikot. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Pangit man tong sound ko eh. Ulit nga natin ng sound. Yung nakakayugyug. Ayan. Disco. Tamsak na lang kay sa Kimo Vlog. Dating dikit. Dati Yahoo. Ayan. $5 million in the house. Mega love shout out. 5 million. Mr. Jadine, nandito ka pa ba? Wala na. Lumayas na. Sunod si Tox. Yan, lista lang natin. Kung nandito pa kayo, pwede kayo, ipipin ko kayo. Thanks, Tamsak Dan host, dating dikit. Ayan. Dan Sukli Tox. Tox Ripalda Vlog. Ayan. Salamat from Tox. Ayan. Ayan, palablab kay Nilmar, mga lalabs kay Nilmar. Yan na babae mo lalabs, Nilmar.
Ayan, may harang ka Nilmar, oh. 1.85. Ayan, may harang. Vitamin C. Ka-best friend Ruby. Miguel Love, shout out tusok Sisi Host. Ayan. Ka-best friend Ruby Lalads, Miguel Love, shout out. Ayan, may jacket ka na, ka-best Ruby. Ka-best friend. Tusok. Ayan. Lalab, may jacket ka na. Ayan, Nilmar, may harang ka Nilmar, oh. Vitamin C. Salamat, host. Ayun ang anuman. Miguel Love, shout out sa lahat. Ka-best friend Ruby. Ayan. Nari TV Studio, Miguel Love, shout out. Nari. Ayan. Ayan, meron ka ng jacket, Nari. Sa Kimo Vlog, Miguel Love, shout out. Ayan. Julian Otsab, Miguel Love, shout out. Hello. Ayan, 5 million daw, Miguel Love, shout out. Sa Kimo Vlog, dan na po sa'yo from Julian Otsab. Ayan. Ayan, 5 million daw, Miguel Love, shout out. Ma, pag pumasok nga si Papa, mapahing tubig. 5 million daw, Miguel Love, shout out. Ayan. Padikit mga host. Ka-best friend Ruby. Ano, main mo ba ito, Lalabs? Tingnan natin. Ayan, naka-main nga siya. Sige, ka-best friend. Tingnan natin, Lalabs, kung nakadikit ako. Pa! Pagpapasok ka pa yung tubig pa. Kayong tubig. Diyan o sa rep may baso. Kayong tubig. Punuin mo pa. Oh. Oh. Ayan, Formalindas, Miguel Love, shout out ka, best friend, Lalabs. Miguel Love, shout out. Pili na patamsak dikit, please. Premier. Di mo naman pinunok. Thank you. Yung tatay ko. Miguel Love, shout out Idol Nari TV Studio. Ayan. Ka-best friend. Baso, anong baso? Biso. Nasa Pinas ka na ba pala, host? Oo, Lalabs, Nari. Nasa Pinas ako, Lalabs. Mag-ano muna tayo, mag-relax. Lakas ulan dito, wala na naman signal. Lalab Nilmar, ganito rin, kanina wala rin signal. Hindi ako ng banana kanina, walang internet. Lakas din ang ulan kanina, big shout out po, host. Ayan. Din ako Lalabs ng ano kanina, walang internet. Pinatay ko kasi kumikidlat. Nakakatakot. Kanina nga nagbibideo ko sa labas, umuulan. Parang biglang lumiyab sa may bintana, nabalibag ko yung mobile. Nakakatakot ang kidlat dito sa probinsya, oy. Kada ulan may kidlat. Mula pa kahapon magdamag, wala ngayon na naman, tag-ulan talaga. Kaya nga tag-ulan. Ayan, tingnan ko ano ka, best friend, kung nakadikit ako sa'yo, ha. Robert Palya, sorry naman Lalabs, hindi ko pala nabigyan ng jacket.
Ayan, Robert, meron ka ng jacket lalabs. Miguel Love, shout out, Robert. Mayong gabi, host. Ayan. Robert, nandyan ka pa, meron ka ng jacket. Ka, best friend, dati pala tayong dikit lalabs. Ayan, road rides with my employee. Ka, best friend, Ruby, ayan lalabs. Dati tayong dikit sa main lalabs. Alex Pence Vlog, Miguel Love, shout out. Tamsak host. Ayan. Lalab sa Tamsak. Ayan. Ayan, 5 million daw. Miguel Love, shout out. Robert Paya nagbaba ng bahay. Ayan. Kiwi Domes Tamsak. Nagulat naman ako. Kiwi Domes Tamsak, Miguel Love, shout out. Ayan. Miguel Love, shout out, Alex. Dan na kayo nakapin, mga lalabs. Dan na kayo nakapin. Vlog Waray, nandito ka pa, Vlog Waray? Vlog Waray, nandito ka pa ba? Ayan. Tox Ripalda, nandito ka, Tox. Ayan. Salamat, host. Ayan. 6 million daw, Miguel Love, shout out. 6 million. Ayan. Alex Pence. Dati naman pala ito dikit kay Nilmar na lahat, yung mga alagad ko. Kiwi Doms, ayan ang baba ng bike, Kiwi Doms. Ano, luhain mo. Dan tosok sa premier mo, Alex. Ayan. Kabis friend Ruby, ayan nasa bahay Makulalabs, kabis friend. Iwan ko, di ko mapakita. Kuya Ogie TV, Miguel Love, shout out. Kuya Ogie. W si Alex. Ayan. Kuya Ogie nagbaba ng bahay. Ogie. Sa Kimo Vlog nagbaba ng bahay. Salamat, host. Ayan. Road rides. May ano si Kuya Alex, si Alex. Premier. Tamsakan natin. Kati. Kiwi Doms, ayan nagbaba ng bahay. Kabis pa rin nagbaba ng bahay. Lablabin mga lalabs. Ayan palablab ng kapin mga labs. Kumusta na, host? Kiwi Doms, Miguel Love, shout out. Okay lang, lalabs. Kumusta ka rin, lalabs? Salamat. Ayan. Nasa Pinas ako, lalabs, ngayon. Nag-ano tayo ngayon? Nag-relax. Puro na lang work. Puro na lang tayo work. Ayan. Bagyo na talakas pati ng hangin. Grabe naman yan, lalabs, Nilmar. Lakas ng hangin. San ba yan sa probinsya nyo? Di ba sa Manila ka lang? Ayan. Zona YouTube, Miguel Love Show host. Zona, Miguel Love Show lalabs. Shona's YouTube host. Ayan. Kuya Oge, nagbaba ng bahay. Kuya Oge. Ayan. Labs, ano, ka-best friend. Dikit ko na to, lalabs. Ayan, 3 minutes na ako sa'yo. Hindi to malagas. Ayan.
Kuya Ogie TV nagbaba ng bahay. Ayan. 7 million in the house. Miguel Love, shout out. 14 million tamsak. Thank you so much everyone. Ayan. Kuya Ogie TV nagbaba ng bahay. Kuya Ogie. $6 million in the house. Miguel Love, shout out. Kiwi Domes nagbaba ng bahay. Kiwi Domes. Ayan. Ayan, lablabin natin Kiwi Domes. Nagbabaw si Kiwi Domes. Vlog Warren, nandito ka pa ba? Tox, nandito ka pa ba? Or sa Kimo, nandito ka pa ba sa Kimo? Dikit Kuya Ogie, pabalik na lang from Nilmar. Sa Kimo Lalabs. Zona YouTube Lalab, thank you so much. May lumilipad pang balahibo. Ayan. Zona YouTube. Ayan. Yes, babaeng bahay Lalabs. Ayan. Kuya Ogie, nagbaba ng bahay. Kuya Uge. Ayan. Lablabin si Kuya Ogie, mga Lalabs. Dan na kayo nakapin mga Lalabs. Ayan. Dan na po ba kayo kay Nilmar? Kuya Ogie TV, then full pack from Alex Pence. May premiere sa ikaw sunod ko, Alex Lalabs, para matamsakan yung premiere mo, ha? Ano ba ito na gagalaw yung aking... Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million. Sakimo. Punta tayo kay Sakimo. Dan na kayo sa nakapin mga Lalabs. Ayan, palablab nakapin mga Lalabs. Sakimo vlog. Ano ba ito, may ilis ka vlog? Sakimo? Ah, kumakanta ka. Wonderful tonight. Wow, galing, kumanta. Alex Pulpak Dan from Sakimo Vlog. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million. Ayan, napapaos na ako eh. Stream, Miguel Love, shout out. Salamat ho. Sino to si Stream? Ayan, Stream jacket ang kita Lalas. Meron ka ng jacket, Stream. Robert Palya, nagbaba ng bahay. Robert Palya. Sakimo Vlog Dan Suklilods, thank you. Ayan. Kuya Ogie TV, nagbaba ng bahay. Kuya Ogie. Ayan. 7 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Kuya Ogie TV, then full pack. Ayan. Patamsak Premier. Ayan. From Alex Pence. Karen Villamor TV, Miguel Love, shout out. Tamsak Harang Kabayan. From Karen Villamor TV, Miguel Love, shout out. Ayan, palablab po, nakapin mga lalabs, nakapin. Sa Kimo Vlog, nakapin mga lalabs. Tapusin ko muna harang mo haba. Ayan. Lalab, salamat. Salamat sa paharang. Salamat. Ayan. Maraming salamat sa paharang.
Mga ladan na ka sa nakapin, dan na sa nakapin. Alex Pence, nandito ka pa ba, Kuya Alex? Sir Alex. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. Alex Pence. Ayan. Ayan, kabisper ikaw sunod, lalabs. Patamsakan lang natin si Alex. May premiere. Ayan. Bukod mong pasok sa mata ko. Yung buko eh. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million. Patamsak po nakapin mga lalab sa premiere po ni Alex Pence. Ayan. Natapos dinarang kabayan. Ayan, salamat na. Stream, nagbaba ng bahay. Stream. Ayan. Sino ba to sa stream? Si Grohi Tilugo. Vlogs Dubai. Ayan. Ang laki ng bahay. Ayan, patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Sa premiere po ni Alex. Ayan. Patamsak po nakapin. Ayan. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. Ayan. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. Ayan. Alex Pence, ayan, patamsak po ako sa nakapin mga lalabs. Nakapin. Salamat sa pagpinos. Walang anuman. Ayan. Premiere nakapin mga lalabs. Premiere. Ayan. Kino Bambam. Boom. Ayan. Miguel Love, shout out Kino. Ayan. Mga lalabs, patamsak naman ako sa aking video. Ayan, harang.
Salamat sa harang mga lala. Ayan, Kino, sana wag naman mag-ikot-ikot na naman kasi umuulan. 19 tamsak. Ayan, salamat. Salamat, Kino. Salamat. 19 tamsak. Ayan. Ano ba yon, Kino? Paano ba mag-ano? De-download lang ba yung GCash? Dan sa nakapin plus isang saging with perma. Ayan. Yes. Kasi kabibili ko lang ng SIM card. Ayan. Kabibili ko lang SIM card. Di ko pa nalagay. Hindi ko alam kung paano. Magano tayo magpa-games? Install ka na po ng GCash. Annihilator, mega love shout out. Mamaya siguro. Bago lang yung SIM card ko, hindi ko pa nabuksan. Watch Harang host. Ayan. Watch Harang, thank you. Annihilator, mega love shout out. You have no moderator, lalabs. Tapos register mo na yung SIM card. Ay, gano'n lang pala yun. Tapos verify mo lang account mo. Yung account sa aling account? Yung sa bangko? O yun lang yun? May ano pa ba yun? May sinasign-sign? Di pa kasi na-try eh. Sa GCash. Thank you for jacket. Ayan. From Annihilator. Okay. Mag-register ka po. Ganun pala yun. Sige, lista ko nga. Mamaya try ko lang. Nagtatanong-tanong kasi ako kung paano gawin. Yung sa bahay, di nila alam. Annihilator, nagbaba ng bahay. Oy, wag ka magpa-games palagi ha. Try natin. Hindi pa ako nakapag-games eh. Baka masanay mga punta dito na may pag-games. Ay, ganun ba yun? Alex Pence Vlog. Full pack na po. Mag-GLS ka na lang. Ayan. Sige, sige. Annihilator ay nagbaba ng bahay. Annihilator. Magpa-Grand LS ka po. Sige, lalas. Siguro basta mga July. Baka birthday ng papa ko. Nice ko pa yung ko, GCash. Ayusin ko pa. Para madaling maibigay ang premyo. Yun, pwede. Ayan. Set mo na din schedule sa mga guests. Ayan, sige lalas, para masaya. Sana maraming pumunta. Ayan, Tox Paul na vlog, nagbaba ng bahay. Mga siguro mga July. Mga first week. Ayan. 24 hours GLS, ha ha ha. 24 hours. Walang tulugan. Ayan. May bigay tayo ng cash. Mamudmod si madam. Sana all. Ayan, 6 million daw. Miguel Love shout out. Karen Villamor TV. Miguel Love shout out, lalabs. Tox Ripalda Vlog Dan. Suklilods. Thank you. Pabingo. Diyos ko, kumukulog. Nakakatakot tong kulog talaga dito, oy.
Paruleta Carrera. Ayan. Para na lang siguro paruleta. Or depende kung ano magagawa ko. Kumukulog. Diyos ko, Panginoon, baka mawala na naman ng ano. Parapol. Alin ba yung mas mabilis? Parapol na lang siguro. Yung mga magpalista. Ibubunutin na lang kung sinong manalo. Ayan, 6 million daw. Mega love shout out. Simula bukas magpa-entry ka na. Sige, gagawa ko mamaya. Para ano, maraming pumunta. Mga July 5 siguro. Salamat, Alex. Ayan. Ayan, 5 million daw. Mega love shout out. Pati mga marites dyan sa compound, invite muna din. Yera del Sandoval, mega love shout out. Hello po. Ayan. Para mas madaming manood. Oo, yung mga taga sa amin dito. Kasi may pera. Pag may pera, papunta yan. Ayan. 20 likes. Ayan. Yera del Sandoval, nagbaba ng bahay. Mega love shout out. Ayan. Basta may pa-Gcash. Ayan, magjo-join yan sila. Kahit hindi naman, dapat. Invite natin. Malay mo manalo yung kami ng 1,000 pesos. Di may pang ano na yon, pang bigas. Ayan, 5 million daw. Mega love shout out. Ay, ang laki naman nun. Malaki na ba yung 1,000? Mas malaki yung 5K. Pang grand prize na yon. Ayan. Yun na yung pinakamalaki. Tamsak po sa nakapin. From Geraldine Villamor TV. Ayan. Dikit dan nakapin. From Alex. Ayan, 5 minutes Mega love shout out. Eds Vargas. Vlog Mega love shout out. Tamsak host. Ayan, Eds Vargas Mega love shout out. Ayan, meron ng jacket. Ed Vargas. Tamsak host. And salamat sa patamsak lalabs. Meron ka ng jacket. Salamat host. Ed Vargas Vlog OTW from Kino Bambam. Ayan. Nandito pa ba si ano? Si Kabes Friend? Kabes Friend, nandito ka pa ba? Kabes Friend? Ed Vargas, ayan, Geraldine. Nagbaba ng bahay. Karen Villamor TV. 5 million daw. Mega love shout out. Million daw. Mega love shout out. 6 million. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. 6 million. Nandyan pa ba si Kabes Friend? Resty TV, Mega love shout out. Hello. Resty TV, Mega love shout out, lalabs. Salamat, give me thumbs up mga lalabs. Huwag niyong kalimutan thumbs up si host. Ayan. Thumbs up dan host from Resty. Ayan.
Ayan, premier from Eds Vargas. May premier ka, lalabs. Sige. Pin natin yan. Nandun naman tayo sa may mga premier. Patamsak na kapin, mga lalabs na kapin. Ayan. Madam Mos, tamsak po from Geraldine Sandoval. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo, lalab, salamat. Ayan mga lalab, siguro bukas mag-start na ako, kukuha ko ng mga yung magpaparapol tayo, mga July 5 bata. Parapol na lang para mabilis. Ayan, Ed, tamsak. Oo, tama yan. Bukas na lang. Katakot-takot na lista yan. Ayan, maglista na. Parapol na lang. Yung mananalo, maswerte. Ayan, tamsak sa nakapin. Yung duck race host, masaya din yun. Sige, try na lang yung magagawa ko. Pampaubos oras yun. From Kinubambam. Resti TV din po from Geraldine. Ayan. Resti TV nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Resti sa Kaligwakan. Sa ruleta. Expert ka na doon, Kinubambam, kasi panay paano ka eh. Panay pa Gcash. Geraldine Pulpak sa'yo from Rusty. Ayan. Geraldine Dan Sukli from Eds. Tamsak dan sa'yo, host. Lace kay Sandok, Migalab, shout out. Loy, ayan, nag-ikot-ikot na naman ako. Puro pa WH at saging na lang ako ngayon. Ayan. Puro pa saging ka muna ngayon. Resti dating dikit po. Ayan. Ilan na ba yung bahay mo, Kino? Siguro ang laki na ng bahay mo. May premier ka rin pala. Hala, malaki na pala yung bahay mo. Nasa 3K na rin. Dalawa na yung aso mo. May puti na rin. Payo daw, please. Lois Kisandok. Sige lang, lalabs. Iudahan natin yun na ba yung bahay mo. Marami akong aso, host. Pero yung favorite mo si Kino. Si Kino Bambam. Yung black. Kino Bambam, tamsak dikit po sa premier. Ayan. From Geraldine Sandoval. Lang at may harang. Yan pa original eh. Yan ba yung original si Kino? Geraldine Sandoval OTW from Kino Bambam. Ako yung pusa ko nandito na eh. Nakinainan, kumain si Lolo ah. Kinainan, oy. Nangain si Lolo. Ayan, nag 3.09 ako.
Nangain si Lolo done with Permageralin Sandoval plus saging. Mga lalabdan na kayo sa nakapin. Thanks much po, Kino Bambam. Oo nga, host, dating, daming nawala sa akin. Ayan, nangain na siya, oh. Nag 3.90 na naman ako. Bala ka nga dyan. Nangain na naman si Lolo. Hindi ako nang isda kanina, walang internet. Kasi umulan. Ed Vargas Dan Pulpak from Lois Kaikan Sandok. Ayan. Sir Ed Vargas Vlog, taga saan ka po? From Kinubambam. Ed Vargas Pasokli, thank you. $3.12 lang ako, host. Ayan. At least, malaki na. Naunahan mo pa ako. Taga Davao po ako pero nasa Dubai ako ngayon. Ayan. Ayan, nasa Dubai si Ed Vargas. Taga Dubai. Ayan, 7 million daw sa Miguel Love, shout out. Anong oras na ba sa Dubai? Ayan, maaga pa. Ano pa lang, alas 3. 3:18. Kino bahay. Kino lalabay raw, bahay. Ayan. Ayan, may premier din yan si Kino. 7 million in the house, Miguel Love, shout out. 7 million. Ayan. Ayan, si QPH, Miguel Love, shout out. Tamsak Dan Hos from si QPH. Ayan. Kino Bambam nagbaba ng bahay, Kino Bambam. Inom mo nga tayo ng tubig. Ayan, 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, si Kino nagbaba ng bahay. Tamsak Danos from si QPH. Ayan, dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Doon tayo sa may mga premier mo na sino mga nagtamsak dito. Ayan. Ayan, si Kino meron din siyang premier mga lalabs. Ayan, patamsak na kapin mga lalabs, nakapin. Ayan, patamsak na kapin sa premier ni Kino Bambam mga lalabs. Ayan, 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Nang. Ed Vargas Vlog then from CQPH. Ayan, 9 million in the house, Miguel Love, shout out. $27, Tamsak, thank you so much. Harang po from Geraldine Sandoval. Lalab, salamat sa paharam. Tamsak dyan sa nakapin. From Lois Kisandok. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak. Ayan, salamat. Kino Dan Sukli. Si Cupich Dan from Geraldine. Si QPH Dan from Geraldine Sandoval. Ayan. Si QPH Dan plus saging from Kinubambam. Loy Sandok, bahay mula labs. Kinubambam Dan.
From Sikyo. Hello, Dimple Lalab, Mega Love, shout out. Sikyo PH Idol. Dan. Ayan. Sikyo nagbaba ng bahay. Tamsak Lalabs. From Dimple Sakura Vlog. Ayan. Meron din siyang upcoming live. Sige Dimple, ikaw isunod ko kay Kino. Si Loisky ba, ilan na ba yung bahay nito? 830 pa lang pala si Loisky. Loisky Sandok. Mga lala, patamsak po sa nakapin. Malit paos, panay lagas. Ayan. Huwag ka mag-alala, lalas. Maririch mo rin yung 1K soon. Malit pahos. Ayan. Ayan, Kino Bambam. Sino mga nagdikit ay nagtamsak. Ayan, Kino tamsak. Ayan, Kino. Ang taba ni Kino. Kino pulpak na sa'yo from Resty. Ayan, Resty nagbaba ng bahay. Resty. Si Qdan Sukli from Ed Vargas. Ed Vargas nagbaba ng bahay. Ed Vargas. Ayan. Ayan, 5 million daw. Miguel Love, shout out. Loisky tamsak, dating dikit tamsak. Dan na kayo nakapin mga lalabs, nakapin. Resty TV dan with Perma. From Kino Bambam. Si Q nagbaba ng bahay, si Q. Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out. $5 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, 3 million daw. Miguel Love, shout out. Nandito pa ba si Dimple? Dimple, nandito ka pa ba, Dimple? Dimple, nandito ka pa? Dinner lang ako, host. Gutom na mga bulati ko. Sige lang, lalabs. Enjoy. Ayan. Lloyden po, sukli. Ayan. Dimple Sakura Dan Vlog. Dan. Ayan. Ed Vargas nagbaba ng bahay. Ed Vargas, thank you. From Lois Kisandok.
Host, sila naman ipin mo. O sige. Ipin ko si si Dimple Sakura. May rin upcoming LS. Sunod si Sandok. Don Colon Vlog, Miguel Love, shout out. Thumbs up dyan sa'yo, host. Ayan. Europe Classic Travel mo, Miguel Love, shout out. Sakura Lalab, nasan ka na? Tamsak, di ba? Ayan, Tamsak Dan. Ayan, Dimple, lalaba ba ka ng bahay, Dimple? Wala na ba si Dimple? Umalis na si Dimple? Idol, kumusta na sa Pinas? Okay lang, Lala, sobrang init. Tingnan mo yung electric fan ko. Maghapon. Don Colon Vlog, nagbaba ng bahay. S-Stream, nagbaba ng bahay. Si Q, nagbaba ng bahay. Si Q. Si QPH. Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out. Sobrang init, lalabs ang panahon. Nandito pa ba si si Sakura? Wala na? Panay ikot man yung aking mobile. OTW na nakapin from Don Colon Vlog. Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out. Nandito pa ba si si Sakura? Ayan, patamsak po, nakapin mga lalas, patamsak. Patamsak po, nakapin. Kinubambam dan tamsak dikit from Don Colon Vlog. Ayan, si Don Colon nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin from Don Colon Vlog. $6 million in daw. Miguel Love, shout out. Si QPH, nagbaba ng bahay. Si QPH. Abiges, Miguel Love, shout out. Tamsak host. Abiges. Ayan, Abiges, meron ka na pong jacket, lalabs. Abiges. Salamat sa patamsak mo dyan, lalabs. Ayan, 8 million daw. Miguel Love, shout out. 8 million. Patamsak po, nakapin mga lalabs, nakapin. Loiski Sandok, ikaw sunod lalas, huwag ka nang umalis. Loiski, Dimple Sakura, tamsak dikit, full pack. From Don Colon Vlog. Ayan, tamsak lalabs, Dimple, ang laki ng bahay, sana all. Resty TV, nagbaba ng bahay, Resty. Ayan, 6 million daw, Miguel Love, shout out. Patamsak po, nakapin mga lalabs, nakapin. Loiski Sandok, nandito ka pa ba, Loiski? It's me, Jim, Miguel Love, shout out, lalabs.
It's me, Jimmy Galab. Shout out. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Ayan, magpina tayo ng iba. Bongski Official Migalab, shout out lalab, tamsak host. From Bongski. Mga lalabs, palalab din ako mga lalabs sa aking mga member dyan na binababa ni Nightboot. Ayan si Ana Maya Kuway, binababa po ni Nightboot. Palablab din ako mga lalabs, maraming salamat. Bongski Official Migalab, shout out. Jocelyn Vlog in Japan, Migalab, shout out lalabs. Jocelyn Vlog in Japan. Si Cupid Suklidan Platform from Don Colon Vlog. Ayan, premiere from Ed Vargas. Loiski, wala ka na Loiski. Upcoming premiere. Ayan, from It's Me Jim. Sige lalab, It's Me Jim, ipin kita mamaya. Sunod kay Resty. Para matamsakan yan. Sana all guwapa. Ayan. Jocelyn Lalab, Migalab, shout out lalabs. Oh, si Kabuyaw pala to, ambot. Kabuyaw Warriors, Migalab, shout out Dudong. Nasa Pinas ako ngayon. Kala mo ang laki na ng bahay mo. 8 million, sana all. Hoy, Kabuyaw, ambot ka. May pa Jocelyn Vlog in Japan ka pang nalalaman. May pa Japan ka pang nalalaman, Kabuyaw. Andiyan ka lang naman sa Manila. J-Dog, Miguel Love, shout out. J-Dog in the house, Miguel Love, shout out. Ayan. Hi everyone from J-Dog. Jocelyn Vlog in Japan, Kabuyaw Warriors, ambot. Asawa mo yan? Nasa Japan ba yung asawa mo, Kabuyaw? Sana all nasa Japan. Asawa mo, nasa Japan pala yung asawa mo. Marami ka palang lapad. Kabuyaw. Sana naman dyan, payuda. Payuda ng lapad. Abiges. Ayan, nagbaba ng bahay, Abiges. 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Panoorin natin. Long neck, walang lapad. Long neck, ambot. Hindi ako nainom. Good girl ako, good girl. Hindi ako nainom ng alak. Nakasira yan ng mood. Jocelyn, nagbaba ng bahay, Jocelyn. New upload host, pasilip. Silipin natin yan. Anong upload ba yan? Nagbabasketball ka na naman. Ayan. Mars Channel, Miguel Love, shout out. Jocelyn Vlog, Kabuya Warriors, Dansa Liga. Ayan. From Don Colon Vlog. Mars Channel TV, Miguel Love, shout out. Ayan, Kabuya, nandito ko sa bahay mo. Don Colon, bahay mo from Jocelyn Vlog in Japan. Don Colon, bahay mo raw, lalabs. Don Colon. Ano ba ito? Panalipad-lipad yung buhok ko, makati sa muka.
Ed Vlog Vargas. Ayan. Ed Vargas Vlog. Nagbaba ng bahay. Resty TV nagbaba ng bahay, mga lalas. Palablab na kapin. Resty TV, patamsak sa Resty. Ayan yung ano niya pala to. Anong oras ka ba nag-LS, ano? Kabuyaw? Ed Vargas Black Dan from Bongski. It's me, Jim. Ayan. Baba mo yung premier mo, lalab. It's me, Jim, lalabs. Nang mapin kita. Ayan. Bongski bahay mo. Ayan si Bongski. Magkasunod lang kayo, lalabs. It's me, Jim, lalab. Baba mo yung bahay mo. Bakit nawala ang music? Ang laki ng bahay ni Resty. Maui. Maui. Ayan, 2 million daw. Mega love shout out. Six, 7, 8. 4 million in the house. Mega love shout out. 4 million. Abiges. Ayan. It's me, Jim, lalabs. Sana yung premier mo, lalabs. It's me, Jim. Abiges. Mars Channel TV, Restidan, full pack. Pasukli, salamat from Abiges. Classic travel mo, Mega love shout out. Bongski Dan Sukli from Ed Vargas. CQ Pets, thank you, our family now from J-Dog. Don Colon Vlog Dan full pack sa'yo from Resty. Ayan, Resty na sa bahay mga kulalabs. By text ni Gondo. Ayan, yung ano mo, bonsai. May harang ka, may harang. Resty TV. Don Colon Vlog Dan. From Bongski. It's me, Jim. Wala na si It's me, Jim. Loiski Sandok. Nandito ka pa ba, Loiski? Wala na. Okay. Abigis full pack na sa'yo from Resty. Ayan. Ed Vargas Vlog nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million daw. Mega love shout out. Ayan, pinapanood ko pa Resty yung bonsai mo, lalabs. Para hindi malagas yung dinikit ko. Ayan. Nasa bonsai mo pa ako.
Abiges, pasuklan na lang si Rest Lalab. Dan na sa'yo Lalab, Abiges. Salamat. Helen ka, Bantaw Pulpak na sa'yo. From Resty. Ayan, 7 million daw sa Miguel Love. Shout out. 7 million, thank you so much. Mga lalab, patamsak din pa ako sa aking upload mga lalabs. Ayan, si Bicula ng Uragon mga lalabs. Pa-watch naman pa ako kahit 1 minute lang. Then give thumbs up. Kay Bicula ng Uragon ako yan mga lalabs. Bagong uploads. Kayang sumabay. Ayan, 3 million daw sa Miguel Love. Shout out, 3 million. Kabayan, paalam na ako. Mag-live na ako, salamat. Ayan, sige Karen Lalab, salamat Lalab. Ngayong oras pala yung live mo. 7:36. Sige Lalab, sige lang salamat. Sabay pala tayo ng live. Ayan. Si Kipich, Pulpak, Pasukli from Abiges. Ed Vargas Vlog, nagbaba ng bahay. Electric pan na to yung bukang kate. Panay lipad-lipad. Patayin ko nga. Ayan. Panay lipad-lipad eh. Malamig naman. Parang nabibingin na ako sa electric pan. Ayan, 5 million daw sa Miguel Love. Shout out. PM pa naman kabayan, mag-aayos na ako. Sige lang Lalabs, meron ka pang 30 minutes. Karen Villamor, main mo ba ito Lalabs? Ay hindi. Ayan, Ed Vargas Black Den Pulpak from Abiges. Ayan, 6 million daw sa Miguel Love. Shout out, 6 million. Og, operator. Gaming Tamsak, Miguel Love. Shout out, Og. Ayan, meron ka ng jacket, Og, operator, Gaming Tamsak. Salamat sa patamsak mo, Lalabs. Ayan, harang. Salamat, Lalabs, sa paharang mo dyan. Salamat. Europe Classic Travel mo, Miguel Love. Shout out, nagbaba ng bahay. Europe Classic. Ayan, lablabin natin mga Lalabs. Ano ko pala si Europe? Ayan, si Europe nakapin. Og operator 10 tayo. Og. Tingnan natin kung ano. X na ba tayo? Og. Og operator. Gaming. Dikit mo na yun sa akin na Labs yung 10 mo. Og. Itamsak mo na lang yan sa ano ko, sa LS. Bawi na lang ako pag hindi ako mag-live.
Saldiboy Fishing. Ay, ikaw pala si Saldiboy. Oh my God. Vlog tweet ko yung sinabi mo kagabi, kabayan. Salamat. Miss Greta, sige lalas, pag pupuntahan kita. Miss Greta Migalab, shout out. 42 like, thank you. Nakadikit na main co-host. Iwan ko lang sa alagad. Tingnan natin. Ayan, Og, hindi pa tayo X. Dikit mo na yung 10 mo, lalabs. Ano, Og? Abigis dan. Itamsak mo na lang, lalabs, dyan sa LS ko. Ano, Og? Ano, Og? 10. Og. Itamsak mo na lang sa LS ko, lalab. May na signalos, di ko marinig. Sabi ko idikit mo na yung 10. Oh gosh, ano yun nangyari? Mikot. Idikit mo na yung 10, lalabs, Og. Narinig mo na ba ako, lalabs, Og? Itamsak mo na lang. Pabio Ligo Challenge. Ayan, Og. Hindi pa naman tayo X. Ano, game na, Og? Ang palatandaan, Miguel Love, shout out. Hello there. Mainit man. Ako, host, dikit na dati pa. Nakabisita na din ako sa bahay mo. Ayan. Salamat, Miss Greta. Og, ano na? Nawala na si Og. Og Operator Gaming, may nila yung signal niya. Ang palatandaan, Miguel Love, shout out, lalabs. Nawala na si Og. Mahina daw yung niya, connection. Patamsak Premier Idol. Lee Song Son, Miguel Love, shout out. Lee Song Son. Everyone, nice to meet you. Miss Greta, madam, maraming salamat. Mayong TV, Miguel Love, shout out. Nawala na to si Dudong Og. Ed Vargas nagbaba ng bahay. Ed Vargas. Lee Song Son nagbaba rin ng bahay. Mga lalapatamsak din ako sa aking uploads. Ayan, si Bicula ng Oragon. Ako yan, mga lalabs. Ayan, palablab din po ako sa mga binababang bahay ni Nightboot. Ayan. Abigis UTW. Ano na, Og? Game na. Ang kwentong ito ay hango sa toong buhay ni Ma'am Host Idolos. Patamsak po nakapin, mga lalas. Sa premier ng nakapin. Og, ano na, Og? Dikit mo na yung 10. Kinain ni Lolo yung 10 ko eh. Para makabalik. Ed Vargas nagbaba ng bahay. Ed Vargas. Og, ano na, Og? Nawawala si Og. Abigis Dan Sukli from Og Operator Gaming. Og Operator Gaming Dan from Bongski. Ed Vargas nagbaba ng bahay.
Patamsak po ako nakapin mga lalabs ang palatandaan. Patamsak po nakapin mga lalabs, patamsak. Ano, tamsakan ko na pala to lalabs. Kay natamsakan ko na pala to, ang palatandaan. Kasi naka-block na siya. $6 million in the house, Miguel Love, shout out. Og, nawala na to si Dudong, Og. Ambot man sa mo, Og, oy. Og. Abi Guess, nagbaba ng bahay, Abi Guess. Ayan, Abi Guess. Sa bahay makulalabs, Abi Guess. Ayan. May harang kalalab, Abi Guess. Ayan, nag-ikot-ikot na ako. Gawa tayong umikot-ikot eh. Bagal ng net. What's that, mga boy? Abi Guess, lalab na sa bahay makulalabs. Ayan. May harang ka. Ayan, may harang, Abi Guess. Singapore. Mabilis ang dikit bill all. Og, idikit mo na sa akin yung 10 mo. Og, Og? Host? Idikit mo yung 10 mo sa akin. Tayo magbartir. Idikit, itamsak mo na lang sa LS ko. Di pa tayo X. Bongski dan sukli. Ano ba, hindi ako naririnig ni Ogs. Ogs, idikit mo na yung 10 mo sa akin. Bongs, dan daw si Og, pasuklian na lang. Miss Grita Eds, dan. Ayan. Ayan, labi natin si Miss Grita, nag-GLS din to. Ayan, malaki na rin yung bahay ni Miss Greta. Dati man tayong dikit. Bading, loading ako, host. Panay loading na lang to. Sabi ko, idikit mo na yung 10 mo sa akin. Mag-message nga ako kay Og, nganing pambasa niya. Ayan, mag-type ako ng message. Ayan, Og, nabasa mo na. Paayuda, host. Dikit ko, maya, alagad ko sa'yo. Idikit mo na ngayon. Bakit mamaya pa? Ayan, patamsak na kapin. Loading ako, host. Loading ba?
Tos, idikit ko. Ayan, 2 million daw. Miguel Love, shout out. Pati Madam Host, kahit loading. Gilala, dikit mo na yung 10. Sa akin, may naran yung internet, lalo na pag umuulan. Kailan ba to yung premiere mo? Bukas? 8:35? Ngayon ba to? Natamsakan ko naman na to Chronic Trend Channel Dan from Bongski. Ayan, Og. Punta na ako sa bahay mo, Og, ha? $783 ka, Og, ha? Sa gabit araw. Ed Vargas nagbaba ng bahay. Ayan, Og. Sabay makuuli, Og. Pangatlo to. Buhay Construction. Jessa Miguel Love, shout out, Jessa. Patamsak, dikit please upcoming LS. Ayan. Sige lang, lalabs. Natatanaw. Patamsak. Ayan, tamsakan natin si Jess sa mga lalabs. Ayan, Og. Sabay mo ako, Og.
Ayan mga lalab, 1 million daw mga love shout out. Ma, sumisilip na naman si Maui sa bintana. Sumisilip sa bintana. Ayan, ayan na tuloy sa'yo. Europe Classic Travel, nagbaba ng bahay. Umalis na tuloy si Bibi. Ayan, si Europe nagbaba ng bahay, Europe. Silip-silip sa bintana si Maui, ha. Sumisilip ulima, oh. May tinitingnan natin sa labas to, eh, oh. Nasa bintana mo kayo magpakita. Nakaupo siya, may tinitingnan. O kasi di niya abot, eh. Ping Blagdan from Bongski. Lala Bongski, salamat. Sinisilip niya, o yan, o. May sinisilip si Maui. Akri Malalab, Miguel Love, shout out. Ay, lalabs, Akri Malalabs. Nasa Pinas ako. Akrima. May jacket ka na lalabs, Akrima. Ayan. Isa na lang kay ano, kay Og. Ayan, Og, ano ka na, 792 ka na. Pagmamahal ko,
Ilang ako. Ano ba yun siya? 21 ata. Bawa 30. Ano natin 30? 3, 4, 5. 52 lang. Tapos sunod 30. Bawa mga 30. 2, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 82. Kay Bathala. Bongski. Mama yung bahay mo, Bongski. Nandito ka pa ba, Bongski? Dahil sa'yo. Miss Grita Lalab, madam. Nanang tao. Mas matao yung ano ko, Madam Grita, Miss Grita. Yung live ko sa umaga. Ganun din yung live ko 6 a.m. Mas maraming tao ako sa umaga kaysa gabi. Ito paano lang to extra. Mute lang ako host kasi work mode pa. Ganun ba? Sige lang po. Mas marami akong viewers pag umaga kaysa ngayon. Dave, panay kape ka ang init. Dave, may love shout out. Panay kape to, ang init-init. Miss Grita, ayan. Mawi, nang, my boy. Kagamin nakabidya ko host. Haba ng harang mo. Gabi ano yun, bad trip naman yung lalabs kasi umuulan. Panay loading. Pag umulan dito, walang internet. Kaasar. Buti nga ngayon nakisama, oh. Pangit dito sa probinsya ba yung internet? Kung hindi burnout, walang internet. Pag umulan, walang internet. Dito rin nakapangisda kanina, walang connection eh, umuulan. Panay ulan kasi. Nagagalaw yung yung tower. Aranilos Vlog Dan. Ayan. Ayan, salamat si Q, lalab si Q. House 11. Andan na ako sa'yo, lalas 11 ba dinikit mo?
Ayan. Huwag nyo namang skip yung aking ads mga lalabs. Ayan, tingnan nyo, nag-ikot-ikot. Naglo-load si host. Ayan, tuloy, nag-ikot-ikot. Ayan. In-skip. In-skip, naglo-load. Oo, host. Ito pa, isa pa. Pasubra. Dan na rin ako sa'yo. Wait lang, may harang. Tapusin ko yung harang ko ba na napindot ko. Sayang. Ayan, og. Pang 11. 93. Buhay construction lunch time. Ano ka palang 793? 794 ka na. 6 na lang. Mag-800 ka na. Chronic Dan from Sikyo. Sikyo Lalab, salamat. Ayan, Sikyo. Nakapinlablabin natin mga lalab, Sikyo. Nakailang oras na ako? 6, 7, 8. 2 hours. SSC, Mega Love shout out. SSC TV, Mega Love shout out, lalabs. Thank you so much. Tingnan natin si Q. Jomar lalabs. Ayan, nasa bahay makuon nyate. Si Jomar pala to. Dikit ko to. Spider 33.15. Bongski. Ay, nagbaba ng bahay si Bongski. Lablabin natin si Bongski. Ayan, si Q. Kakapagod din naman mag-ano. Ayan, dikit ko na to sa'yo. Naka 4 minutes na. Si Q. Ayan, Bongski lalabs. Nasa bahay ako, Bongski. Pabalik ng Manila, makikita natin ang tulay nag-uugnay sa Leyte. Ayan, Bongski, nasa bahay ako, Bongski. Bongski special. Pabalik ng Manila.
Ayan, panoorin natin to. Harang, ayan. Lalab, salamat sa paharang mo dyan. Ayan, Bongski. Dikit ko na to sa'yo, Bongski. Ito ko sa bahay mo, Bongski, oh. Salamat sa paharang mo dyan, ano, Og. Baba na ako, host. Sige, Og, mag-ingat ka, Og. Ingat ka palagi and God bless. Bongski official din from Sikyo. Ayan. Ilay, lilay. Layla, layla. Ilay, lilay. Ayan, ano? Bongski. Lay, lilay. Lay. Ilay, lilay. Ayan, Jomar, nasa bahay makulay, Jomar. Ayan, Sikyo. Napunta man ako dito. Ayan, Bongski. Ito pangalawang dikit sa'yo, Bongski. Bongski lalabs. Layla.
Aling Maliit. Miguel Love, shout out. Aling Maliit TV channel. And Aling Maliit, may jacket ka na. Sa akin. Ayan, Bongski. Pinapanood ko pa, Bongski. Ayan, dikit na ano, Bongski. Daddy ko there, too many ads. Ayan, Diyos ko, bakit hindi ko kaya pala hindi ko mahanap yung pangalan mo kasi may ganun pala. Tinatype ko lang, Bloody ko there yung pangalan mo. Ayan, sa wakas, nag-message ka. Tinatype ko yung ano mo, hindi ko ma-search. Ayan, in-screenshot ko. Kaya pala meron palang ganyan sa baba. Kainis. Ano, Bloody Coder? Galab shout out. Salamat marami, Os. Kaya pala sinesearch ko kanina. Naasar na ako. May ganun pala sa baba. Hindi ko siya ma-search. Too many ads. Salamat ng marami, Os. So makita yung ano mo, pusa. Tulog sa unan. Ayun o. Sumilip na naman sa bintana. May tinitingnan yung aso ata. Ayan, tulog sa kama. Nakaunan pa. Walay ligo, hindi mo pinadala yung ano niya. Yung pang dry. Ganda ng lalabs ko ah. Arcons, bigla love shout out lalabs. Arcons. Bigla love shout out lalabs. Arcons. Thumb shake. Ayan. Lala, salamat sa pathumb shake mo dyan. Aling Maliit. Min mo to lalabs. Tingin ko ang bahay ni Aling Maliit. Happy Mabuhay. Happy TV Mabuhay. Ayan. Sabay mo ako, Happy TV, oh. Happy TV Mabuhay. Nasa bahay mo ako. Ayan si bahay. Arcons. Ayan. Ay, mga lalabs, 10 minutes na lang naman, mag-out na ko. Ang mahaba kong ilis sa umaga.
Itong gabi ano lang to extra, pandagdag lang tong kita. Pangbawi ng mga nakaraan hindi nakapagilis. Ayan, Happy TV mabuhay. Or Aling Maliit. Ito ko sa bahay mo, ganda naman dito may snow. Arcons Lalabs. Stancing. Bloody Coder. Ayan o. Picturean ko. Umakyat na naman sa bintana. May sinisit. Parang bata. Umaano sa unan. Pumapatong sa unan kasi hindi niya abot yung bintana eh. Hindi abot yung bintana. Aling Maliit TV channel dan. From Sikyo. It's not convited. Aling Maliit TV channel dan from CQPH. Bongski. Nagpamanang bye, Bongski. Hala, umulan na. Patay na. Mag-out na ako mga lalabs. Ayan na yung ulan. Mawala ng connection. Patay na. Ay na lang, magpapaalam na ako. Mag-ingat kayong lahat dyan. God bless. Lagi mong sponsor ang nun. Magpa-deliver ka dyan sa Pilipinas. Jonas Kilalabs. Mag-out na ako ang lakas ng ulan. Mawala na to ng connection. Magagalaw yung yung tower. Jonas KBB. Mag-out na ako. Sige na mga lalas, umuulan na, mawala ng connection pag maulan. Gumagalaw-galaw yung aking tower sa labas. Mag-loading-loading. Ayan everyone, thank you so much. Ayan, nagpalipad pa si Jonas. Thank you so much, bebe. Salamat Jonas Kilalad sa 5 dirham. Ayan. Magkano yung 5 dirham dito sa Pinas? Kwintayin natin. 5 dirham. Ang 1 dirham is 12. O, 12 times 5. 10. 0 kiruan. Ayan, 60 pesos. May kita ko kaninang 200 plus 60. Ayan. 260. Ayan, pwede na. Pambili ng bigas. Pambayad ng kuryente. Pambayad ng internet. Arcons Black Dan from Sikyo. Ayan, Jonas Kilala. Thank you so much. Sa 5 AED. Ayan. Bukas ano ko yung mo, bloody coder. In-screenshot ko na. Kasi kanina, nung morning, nag-LS ako. Tinatry ko siyang sinesearch. Hindi ko talaga siya ma-search. Yun pala, meron pa palang slash. Bloody. Happy TV mabuhay dan. Ayan, punta pala ako sa bahay ni Happy TV. Happy TV mabuhay dan daw si Bongski. Pasuklian na lang lalabs. Happy TV mabuhay.
Love you. Ayan, thank you, lalabs. Pauwi na ako mamaya kasi alan malakas na yung ulan. Pag malakas yung ulan, nawawala ng connection. Manay B. Tamsak harang madam, wow sana all twice day ang LS. Ano yung LS ko, Manay B? 6 p.m. Tapos bukas 6 a.m. Kasi nga, nasa Pinas tayo. Kailangan natin kumayod. Pangbayad ng kuryente. Ayan, lakas na ng ulan. Mawala na ng koneksyon. Pag malakas ang ulan, nakakatakot. Ikaw na, madam. Madam Damin. Ayan na, nag-ano na. Nag-blood na. Kakatakot tong na to, pag umuulan dito. Kanina walang internet tanghali kasi umuulan. Ayan na. Lumalakas ng ulan. Grabe dito sa probinsya. Kain na Sige lang, kumain ka lang, Jonas Kilalabs. Enjoy. Ano ulam mo? Grabe dito. Ayan. Mag-out na rin ako, Manay B. Alam ko si Manay B yan eh. Yung picture mo si Manay B. Ikaw ba, Manay B? Magdalawang LS ka rin. Nako, nawala na ang signal niyan. Yung kagabi, corn beef. Sir Brochito Miguelab, shout out. Ayan, lumalakas na yung ulan. Mag-i-start na tong mag-loading. Tulog si Maui. Nakaunan. Ayan, Sir Brochito Miguelab, shout out. Ayan, lakas na ng ulan. Mag-out na ako kasi yung saan si Maui nakahiga. Nakaunan, Manay B. Nakatalikod na iingayan sa bunganga ko. Takot man yan sa tao, nagtatago. Takot sa tao dito sa bahay. Hindi siya lumalapit. Maui, sleepy. Jomar Onyate PH Dan from Brochito Channel.